May mga taong naglalakad sa buhay na parang suot nila ang katigasan bilang proteksyon. Matapang silang magsalita, mahilig manlait, at parang ipinagmamalaki pa kapag tinawag silang bully. Sa tingin ng iba, wala silang hiya. Pero sa totoo lang, karamihan sa kanila ay hindi talaga walang pakiramdam. Natutunan lang nilang itago ito. Kadalasan, may pinanggagalingan ito. Maaaring noong bata pa sila, naparusahan sila tuwing nagpapakita ng lungkot, takot o kahinaan. Maaaring pinagtawanan, ininsulto o binaliwala ang damdamin nila. Kaya natuto silang maging matigas. Natuto silang manakit para hindi masaktan. Ang galit ang naging panangga nila sa lungkot. At ang pang-aapi ang naging paraan nila para makaramdam ng kontrol. Ang hiya ay natural na damdamin ng tao. Ito ang nagsasabi sa atin kung may nasaktan tayo. Ito ang pumipigil sa atin na gumawa ng masama. Pero para sa maraming bully, hindi nila kayang harapin ang hiya, kaya mas pinipili nilang baliwalain ito. Sa halip na harapin, pinapalitan nila ng galit, panlalait, at paninisi sa iba. Kaya kapag sinabihan silang bully, hindi sila natitinag. Sa halip, lalo pa silang tumitigas. Sinasabi nilang totoo lang sila. Masyado lang sensitibo ang iba. Biro lang naman, o kaya deserve ng kausap nila ang trato. Ginagawa nila ito para hindi nila maramdaman ang konsensya. May iilan talagang halos walang pakiramdam. Hindi sila gaanong naaapektuhan kapag may nasasaktan. Para sa kanila, ang ibang tao ay parang laruan o kasangkapan. Mas bihira ito, pero nangyayari. Para sa karamihan, ang panlalait ay tungkol sa kapangyarihan. Kapag may natatakot, natitinag, o nasasaktan sa salita nila, pakiramdam nila ay malakas sila. Pakiramdam nila ay sila ang may kontrol. Saglit itong nagpapagaan ng loob nila, kaya inuulit nila. Hindi rin basta-basta ang pinipili nilang biktima. Kadalasan, tinatarget nila ang mababait, maunawain, tahimik at ayaw ng gulo. Hindi dahil mahina ang mga ito, kundi dahil hindi sila palalaban. Ang mababait ay madalas mag-isip muna, magpigil at umintindi. Alam ito ng mga bully, kaya sila ang napag-iinitan. Samantala, iniiwasan nila ang mga matapang, marunong lumaban, at marunong magtakda ng hangganan. Hindi dahil iginagalang nila, kundi dahil ayaw nilang mapahamak. Kapag paulit-ulit na nabubuli ang isang tao, madalas ay sinisisi niya ang sarili. Iniisip niya kung saan siya nagkamali. Binabantayan niya ang bawat kilos at salita niya. Samantalang ang bully ay hindi nagsisisi. Laging iba ang may kasalanan sa paningin niya. Akala ng marami, sapat na ang pagsita para tumigil ang bully. Pero kadalasan, kabaligtaran ang nangyayari. Kapag ipinahiya o sinita sila sa harap ng iba, mas lalo silang nagagalit. Mas lalo silang nanlalait dahil para sa kanila, kailangan nilang ipakita na sila pa rin ang may kontrol. Karaniwang nagbabago lamang ang bully kapag dumating na ang mabibigat na kapalit. Kapag nawalan sila ng trabaho, kaibigan, relasyon o respeto. Kapag naranasan nila ang pag-iisa, doon lamang sila napapaisip. Habang tumatanda, marami sa kanila ang nagsisimulang magsisi. Naaalala nila ang mga taong nasaktan nila. Doon nila nararamdaman ang hiya na matagal nilang tinakasan. Ngunit may ilan na hindi na nagbabago at patuloy na sinisisi ang mundo sa kanilang kalungkutan. Mahalagang tandaan ito. Ang bullying ay hindi tungkol sa halaga ng biktima. Ito ay refleksyon ng problema ng bully mismo. Ang pinakamainam na proteksyon laban sa bully ay ang malinaw na hangganan at hindi pagbibigay ng emosyonal na reaksyon. Hindi kailangan makipagtalo. Minsan, sapat na ang kalmadong pagtanggi at paglayo. At higit sa lahat, huwag mong baguhin ang pagiging mabait mo dahil lamang sa masasamang tao.
Ang kabaitan, empatiya, at malasakit ay hindi kahinaan. Ito ang mga katangiang nagpapalalim sa pagkatao at nabibigay ng tunay na lakas. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pananakot o panlalamang. Nasusukat ito sa kakayahang maging mabuti, maging malinaw ang isip, at panindigan ang sariling halaga.